<applause> آه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له أشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Papuri at pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na siyang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Ngayon mga kapatid rin sa Pananampalatayang Islam, Alhamdulillah, uh, nais lamang po namin na ianunsyo po sa inyo tayo ay magkakaroon uh, muli no, ng uh, online class no? Uh, sa ating um, uh, page na Islamic Broadcasting Center o di kaya dito sa Salam Radio. 102.7 MHz uh, DXAA na kasama ang ating uh, buting Sheikh na walang iba kundi uh, Sheikh uh, Abdul Dangiles Angiles na siyang kasalukuyan na pangulo o CEO president nitong naturang uh, Salam Radio or Radio Station ng Islamic Broadcasting Center. So sa mga kapatiran sa pananampalataya ngayon na siyang uh, nakikinig at nanonood Ayun po, ina-anunsyo po namin na tayo ay uh, magkakaroon ng uh, online class kasama ang ating buting Sheikh na ang uh, title ng pag-uusapan natin o ang uh, um kanya ay uh, maibabahagi sub sa atin ngayon. Sa so subject, subject. Ano na subject? No, ay fix uh, patungkol sa mga uh, uri uh, o uh, ang pagdadalisay. Uh, mga uri ng pagdadalisay uh, at uh, mga uri ng tubig. At ngayon po, so ibibigay ko po ang mikropono no? sa ating uh, buting, Sheikh, upang tayo ay uh, makapagsimula na po sa ating uh, uh, ating uh, klase po, online class, sa oras na ito. Yes, yeah, Sheikh. Bismillah, Rahman Bismillah, Rahim, Rahim. Alhamdulillah, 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 salat Alhamdulillah, salat salat wa salat. Salat wa salat. Salat Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah,

Okay, okay. So pag aaral, so, pag -aaral, pag -aaral online, online, na para, para, libre, libre, po libre sa mga, po kapatid, sa mga natin kapatid natin na nanonood. Na so ang so, ating, ating subject, subject, ngayon, ay, ay fiqh. Fiq. Uh, At fiqh. tayo, po tayo ay uh, sa nasa, nasa level, 1. Okay, nasa okay, level 1 po tayo. tayo. So ang pag-uusapan pag natin, natin dito, dito nagbabounce. Nagbabounce pa rin ang busis ko? Okay man din siya. Okay din po. Okay naman. Okay naman. Baka kanina Baka yan. Kanina, <coughs> kanina nagbabaw si pero ngayon wala na. Okay. Ah, nag-ano bumabalik yung ano ko. Bumabalik yung boses ko. Wait lang. Diyan sa ano ano yung boses ko nag-ano ba? Nagbabounce? Okay lang, okay lang chef. okay lang, di ba? Okay, tuloy na lang natin. Okay, wait lang po. Sandali lang. Ha? Wala naman siguro. Okay. So, ang ang subject natin okay. ay sa fiqh. Which is ito po yung mga mga batas po ng Islam o course ito po yung sa kurso talaga ng ano ng uh, nagsisimula po sa kurso ng Islamic law or Sharia uh, Sharia law. Okay. So naka diyan sa iyo ano, impo naka-close yung ano mo diyan? Naka-mute ka? Mag-mute ka, ka lang muna. Okay na, okay. Pag sinabing fiqh kasi, ang pag-uusapan natin ay tungkol matis matis sa mga batas islamiko. Mula sa mga detalyado, katibayan, Kibayan, mula, sa mula sa Quran, sa, uh, Sunnah, uh, uh, Ijma, Qiyas, uh, uh, which is ito, which is is ito is is manamak, ng, po yung mga, mga, mga po, po. ng mga ulama, ng mga batas, mga batas, mga batas at baliban, sa baliban pa dito. Ba dito. So papasok, so, papasok tayo ngayon mga kapatid ngayon sa, mga kapatid sa uh, at tahara uh, uh, nasa pintuan po tayo ng pagdadalisay. Pag sinabing, pag sinabing tahara, tahara sa, luga, sa luga, ang ibig sabihin ay, ang nadhafa wal nazaha anil aqlari wal adnas. Ito yung, ito yung uh, pagdadalisay, pagdadalisay o paglilinis, paglilinis mula sa mga maruruming mga bagay. Mga bagay. Yan po ang ibig ay, sabihin, sabihin ng tahara. Ng tahara. والطهارة على قسمين ang pagdadalisay pagdadalisa po, po ay nahahati na po sa dalawa Okay lang mga kapatid okay, kahit nagbabounce na intindihan <iny2> naman, naman iny2> po, po. Oh, mag, uh, mag, haya, kung baga, ang mahalaga may intindihan nyo mabaga. kahit nagbabounce so pagpasinsyahan nyo na po hindi ko rin alam bakit nagbabounce ano kayong dahilan ano uh, imbo nga hindi ka, nakam, hindi ka pala nakamit imute mo ngayon sa'yo yun ayun okay na So, ngayon, ang tanong, ay, teka, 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 teka. naririnig ba ako? E, dyan, imok? Sa station natin dyan? Okay. Sa so, mga kapatid natin, naririnig ba ako sa mga nanonood? I-confirm ko po muna bago tayo magpatuloy. Naririnig ba ako? Pa-comment uh, lang po kung malino po yung boses ko sa ating mga masugit na taga-subaybay. Okay, alhamdulillah. Ngayon mga kapatid, uh, ay hindi niyo kung ako po ay naka-face mask, hindi dahil sa COVID-19. Uh, nasira po kasi yung mukha ko. <laughs> lumaki yung bibig ko kasi natamaan po ako ng allergy. Kaya lumaki yung ano ko, yung labi ko. Kaya medyo, alam niyo na, nahihiya, po kung marap sa na malaki po yung uh, lips ko po. Opo. Okay. Sa na po ako magpapakita sa inyo pag okay na po yung mukha ko. Kasi kakapat kakapat kaka si ko lang po ka kagabi po kasi natamaan po ako ng ano matindi po yung tumama sa akin na allergy. Okay, so pag sinabi natin tahara, misis pagdadalisay po, paglilinis o pagdadalisay. At ang pagdadalisay po ay nahati po sa dalawa. Nahati po sa dalawa. At tandaan po niyo mga kapatid, online online class po ito sa mga gustong mag-take note ay pwede po kayong magsulat Okay, pwede po kayo magsulat para po madagdagan po ang inyong kaalaman. So, nahati po sa dalawa ang tahara o pagdadalisay o paglilinis. Nahati ito sa dalawa. Una, tahara ma'nawiyah. Una po ay tahara ma'nawiyah. Ano ang ibig sabihin ng tahara ma'nawiyah? Wa hiya taharatul qalbi min ash-shirk wal ma'asi. Ito yung pagdadalisay ng ating puso mula sa pagtatambal mula sa shirk walma'asi, at mga kasalanan dadalisayin mo ang iyong puso mula sa pagtatambal sa Allah subhanahu wa taala at paggawa ng anumang kasalanan so yan ang yan ang ibig sabihin ng tahara sa sa ang ibig sabihin ng maknawi ay uh, hindi po siya literal na uh, pagdadalisay kundi siya po ay uh, spiritual Esp spiritual po na pagdadalisay po pero hindi po ito yung pinag-uusapan natin. Gusto ko lang po malaman ninyo na ang tahara po ay nahati po sa dalawa. At itong unang hati, o unang, unang uri niya, ay hindi po ito yung topic natin. Ito po ay topic po sa Tauhid. Which is magkakaroon din tayo ng online class sa Tauhid din po. So ngayon lang po ay sa fiqh, sa batas. At bukas po ay sa Tauhid naman tayo, insya Allah. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Innamal الْمُشْرِكُونَ najas. Innamal mushrikuna najas. Katotohanan na ang mga sumasamba maliban sa Allah ay mga marumi. ano ibig sabihin ng najas dito? Marumi. Dito, gusto ko lang pong uh, gusto ko lang pong uh, uh, li -li liwanagin sa mga kapatid natin ng mga bangsamuro na hindi po ibig sabihin ng uh, kafir ay marumi pag nahawakan nila yung mga bagay pupunasan natin lilinisin natin. Kasi ang tinutukoy po dito sa aya, sa surat tauba, na innamal musyriku na najas, ang marumi po dito ay ang kanilang paniniwala at ang kanilang puso. At hindi po ang kanilang literal na katawan o physical na katawan. Kaya ang kafir po, malinis po sila. Dagdag kaalaman, ang mga non-Muslim ay malinis po sila. Yung mga binibinta nila sa atin, na mga damit, yung mga suot nila, malilinis po ang original niyan. Mga suot nila, mga kagamitan nila, lalo na pag wala tayong patunay, na nadikitan ito ng maruruming mga bagay, ang original po na mga kagamitan nila at ang katawan nila ay malinis po. Ano man ang ininuman nila, pwede tayong uminom. Kasi malinis naman po sila. Sadyang ang marumilang po dito sa aya na sinabi ng Allah na innamal mushrikuna najas, katotohanan na ang mga sumasamba maliban sa Allah ay marumi, ang tinutukoy dito sa marumi ay marumi ang kanilang paniniwala at puso. Yung pag dito. Kasi may mga paniniwala kasi, ano, Ah, Akh Ismail, yung mga ninuno natin na pag pumasok yung hindi Muslim sa bahay, pag umupo sa, hindi, sa bahay, yung mga upuan nila, pinupunasan nila. O, kasi naniniwala sila marumi daw. Which is, ang nabanggit sa aya talaga sa Quran, marumi. Pero ang tinutukoy dito, hindi po yung kanilang katawan ang marumi. Ang puso nila ang marumi na kailangan dalisayin at bumalik sila dapat sa tohid. At uh, yun din ang sinabi ng Allah, Inna ma yuridu Allahu ahlal bayt wa yutahhirakum tatuhira. So ang gusto ng Allah sa inyo ay mawala sa inyo ang dumi, ang maruming paniniwala sa Ahl al sa pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yutahhirakum tatuhira at dalisayin kayo ng ganap na pagdadalisay. Opo. So ang pagdadalisay dito na tinutukoy ay pagdadalisay po ng paniniwala at hindi po pagdadalisay ng katawan. So itong unang uri po, hindi po ito yung tatalakay natin. Ito po ay usapin sa akida o usapin po sa tauhid. Ito pong unang uri. Ang pag-uusapan natin dito sa fiqh ay ang pangalawang uri ng uh, pagdadalisay, which is ito po yung tinatawag na tahara hissiya. Yung unang uri, tahara ma'nawiya, spiritual na pagdadalisay. Pangalawang uri ng pagdadalisay ay tahara hissiya, ang pagdadalisay ng pisikal. Ito po yung dadalisay natin. Ano yung dadalisay nating pisikal? huwa raf'ul hadathi wa zawalul khabath. Rafael hadas, ang Hadath, kumbaga maghuhugas ka. Maaring nakautot ka, maaring uh, nakatulog ka, maaring nakaihi ka, maaring nakipagtalik ka sa asawa mo. Yan yung Hadath. Okay? Yan po yung Hadath. Kailangan mo kasi magudo o kailangan mo maligo. Wazawalu al-khabath at tatanggalin niyo po yung dumi. At tatanggalin niyo po ang dumi. Yung po mga kapatid natin dito na gustong magtanong, uh, relax lang po kayo. Yung po mga nagtatanong po sa comment, uh, ay, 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 magbibigay po kami ng oras po para makapagtanong po kayo insya Allah. Po muna kayo magtanong habang nag-lecture tayo kasi matatabunan po ang inyong katanungan. Ano ang ibig sabihin ng khabath? Al-khabath, huwan na jasa. Ang khabath, ito po yung dumi wa yatawajjabu izalatuha min badani musalli wa wa makanihi. Ang khabath ito po yung literal na marumi na matatagpuan natin sa ating damit, sa ating kasuutan, sa ating katawan, at sa lugar kung saan tayo magsasala. Yan po yung khabath na tinatawag na kinakailangan nating linisin, kinakailangan nating tanggalin yon, yung marumi na yon. Maaring sa katawan ng taong nagsasala, sa lahat itong pinag-usapan natin dito kapag ka gusto mong magsala eh paano pag marumi yung suot mo marumi yung katawan mo Isa e eh, mapapag-aralan natin na hindi po lahat ng marumi ay hindi na pwedeng pangsala mapapag-aralan natin na hindi po lahat ng marumi ay kay obligadong tanggalin mo at hindi po matatanggap ang sala mo may mga maruruming mga bagay na dumikit po sa katawan natin pero hindi na hindi po ibig sabihin na pag nagsala ka na suot-suot mo ang damit mo na mayroon ang dumi na ito o mayroon sa lugar kung saan ka magsasala ang dumi ay hindi po matatanggap ang inyong sala. May mayroon pong marumi, literal na marumi pero tanggap po sala mo. Isala, abangan niyo po at darating tayo dyan dahil kaya nga tayo mag-aaral para malaman natin ang mga batas nito. Ano naman yung hadith? Lagi natin naririnig ang salitang hadath. hadasun asgar, hadasun akbar. Yang kasimul hadath ila na Nahati ang hadath. Lagi natin naririnig sa fiqh ang salitang hadath. Nahati sa dalawang uri ang hadath. Una, hadasun asgar. Maliit na hadath. Ang ibig sabihin dito mga kapatid, maliit na nakakasira ng wudu. Malihit na nakakasira ng ngudo. Yan ang ibig sabihin ng hadasun asgar. Maliit siya na nakakasira ng ngudo. Ang ibig sabihin dito, pag hadasun asgar, maliit siya na lang nakakasira ng ngudo, ibig sabihin sapat na po na magwudu ka lang. Sapat na po na ang isa sa gawa nyo lang po ay magwudu lang po kayo ulit pag nasira po ang inyong ngudo. Kasi maliit lang po siya na hadath. Maliit lang po siya na nakakasira ng wudu. Yan po ang tinutukoy sa hadathun asgar. Pangalawang uri ng hadath ay hadathun akbar. Hadathun akbar. Ang ibig sabihin ng hadathun akbar ay malaking nakakasira ng wudu. Malaking nakakasira ng wudu. Ibig sabihin, pag nasira po ang wudu ay hindi ka pwedeng magudu. Kailangan nyo pong maligo. Kailangan nyo pong maligo. Kapag ka ligo na po yung kinakailangan, sa nakasira ng wudu na yan, ang tawag dyan ay hadathun akbar kasi hindi po matatanggap pag nagudu ka lang. ma'anawi yakumu bi'a'da il insanil arba'ah. وهو الوجه واليدان والرأس والرجلان فيمنع من صحة الصلاة ونحوها ويرتفع هذا الحدث بالوضوء. Ito po yung uh, uh, spiritual na pag, uh, pag, pag describe sa katawan natin sa apat. Ibig sabihin, hindi dahil marumika ka. sa Ismail. Hindi ibig sabihin, kaya ka nagwuhudo ay marumika Ang paghuhugas mo dito, literal. Pero hindi po ibig sabihin ikaw ay marumi, kundi ang pagguru mo dito ay espiritual. Ibada, pagsamba. Kasi kung ang titingnan bakit ang hugasan mo lang yung mga parte ng katawan na ito. So ang sinabi ng Allah sa Quran, kung titingnan natin ay apat na parte lang po ng katawan natin ang huhugasan na nabanggit sa Quran. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayuhal ladina amanu o kayong mga mananampalataya. Ida kumtum ila sala, pag itatayo na ninyo ang sala, farsilu ujuhakum. Unang huhugasan natin sa parti ng katawan natin ay ang ating mga mukha. So, ipapaliwanag natin bakit ang sabi ng Allah, mukha, mukha. Kung titingnan natin yung aya, hindi nabanggit ang kamay. Ang sabi ng Allah sa Quran, mukha agad. fagsilu wujuhakum. Dito, diritsu mukha. O hindi po nabanggit ang kamay. Fagsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq. At hugasan ninyo sabi ng Allah ang inyong mga kamay hanggang siko. Yan ang sinabi ng Allah. Wamsahu biruusikum. Pagkatapos punasan ninyo ang inyong mga ulo. Wala pong sinabi ang Allah na buhok. Ang sabi ng Allah, Pugasan ninyo o punasan ninyo ang inyong mga ulo at hindi po niya binanggit na punasan ninyo ang inyong mga buhok. So kailangan, kaya nga tayo mag-aaral para mas maintindihan niyo po yung batas ng Islam. Okay? So ang sinabi ng Allah, ulo famsahu biruusikum. Punasan ninyo ang inyong mga ulo. Kaya naman, dito sa pag-aaral ng batas, ang binanggit lang ng Allah is ulo, Ustad Ismail hindi niya binanggit ng buhok. Ibig sabihin, ang mahaba ang buhok, hindi mo kailangan punasan ng buong buhok mo. May mga babae na umaabot ang buhok nila sa kanilang balakang. May mga babae na umaabot ang buhok nila sa lupa. Kailangan bang punasan ni sister ang kanyang buhok hanggang lupa? Hindi po. Kasi ang binanggit ng ng Allah sa Quran ay ulo lang. Wala siyang binanggit na buhok. Okay? Yan ang kahalagahan ng pag-aaral. Famsahu usikum, wa arjulikum wa arjulakum ila al-ka'bayn pagkatapos ay hugasan ninyo ang inyong mga paa hanggang sa kanyang bukong-bukong so kung titingnan natin dito pag nagawa mo ito sa Ismail kaya naman ang mga ulama ay nagkaroon ng opinyon dagdag kaalaman mayroon sa mga ulama ang nagsabi na kung ito lang ang mahuhugasan mo sa pagwudu sapat na yun subhanallah sapat na ito dagdag kaalaman lang Halimbawa, nagudo ako, diretso ako naghilamos sa so Stanis Ismail Diretso ako naghilamos. Kasi ang binanggit ng mga apat lang eh. Ito ay napagkasunduan ng mga ulama na kailangan mahugasan mo itong apat. Kasi pag mayroon dyan na iwanan, hindi matatanggap ang wudo mo. at kung halimbawa, nagudo ako na ito lang ang sinunod ko yung nasa Quran. Nag nag ako sa Stanis Mael, naghugas ako ng muka diretso. Diretso ako sa muka. Hindi na ako nagbumog. Hindi na ako nagsingot ng tubig. Diretso ako naghugas ng muka. Then, hinugasan ko yung kamay ko hanggang siko. Dalawa. Hindi, pinunasan ko yung ulo ko. Hinugasan ko yung paa ko. Mayroon sa mga kulama ang nagsabi, tanggap na puno mo. Tanggap na ang mo. Pero siyempre, bilang isang mangangaral, isang nananaliksik ng kaalaman, gusto ng dagdag na gantimpala, hindi po sapat yon. Kasi po ang, ang, Quran ay madalas po ay nagbibigay po ng, uh, ng batas na ijmaliyan. Ibig sabihin ng ijmaliyan, ay pangkalahatan po. Hindi po siya detalyado. Hindi po, niya, hindi po detalyado po yung pagsasagawa po ng wudu dyan. Kaya naman, ang nagdetaly ng wudu ay ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Dinitali na naman niya sa atin paano po ang tamang paraan ng pagwudu na hindi po nabanggit sa Quran. Okay, so pinakamainam ay susundin pa rin natin kasi ang ang ang, ang nagpapaliwanag din sa Quran ay ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay, naintindihan? So, ang ang hadasun asgar ay sapat na po na mahugasan mo yung apat ayon sa pananaw ng ilan sa mga ulama. At siyempre pinakamainam ay makapag-wudu at makapagsagawa tayo ng wudu alinsunod sa, sa wudu na itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mapapag-aralan din natin ano yung mga wajib ng wudu, ano yung mga sunna ng wudu. Isa lang mapapag-aralan din natin yun. Kapag naman ang naka ang nagawa mo ay hadasun akbar yan naman yung pangalawang uri ng ng hadas na malaking nakakasira ng wudu ay hadasun akbar ang hadasun akbar malaking nakakasira ng wudu ibig sabihin hindi po sapat na ikaw ay magwudu lang kailangan mo talagang maligo at katulad halimbawa dumating sa iyo ang regla pagkatapos ng regla ni sister kailangan talaga niya maligo o pagtalik ang lalaki sa kanyang misis at nilabasan siya, kailangan niya talagang maligo at hindi po sapat na magudo lang po siya. Ngayon, ang pagligo mo ba dito ay nangangahulugan na ikaw ay marumi? Ang pagligo dito ay waspon maanawi. Hindi po hindi po ito literal. Hindi po hindi po ito A literal na marumi tayo kaya tayo maliligo. Ang pagligo dito ay taabudi. Ang pagligo dito ay isang uri ng pagsamba, Ustad Ismail. Hindi ibig sabihin, kaya ka naligo, pag nagipagtalik ka sa asawa mo, nagiging marumi ka. No, hindi po yun ang ibig sabihin. Uh, inutosan lang tayo ng Allah, ng Islam, na kapag nagipagtalik ka sa asawa mo, na kapag ka, pagkatapos ng regla ni sister, kailangan nilang maligo, hindi dahil marumi. Kasi kung marumi lang titingnan, ang dapat nang ugasan ni sister, yung ari lang niya, kung talagang marumi ang pinag-usapan. Pero hindi po, hindi po kayo marumi sa kalagayan na yan kundi dadali sa inyo lang po yung inyong sarili bilang pagsamba po sa Allah at hindi po ibig sabihin na kayo po ay marumi. Okay? Papasok tayo ngayon sa aksamu at oh, natalakay na natin yung aksamu taharam. Papasok na tayo ngayon sa aksamul miya. Aksam almia miya. O, hindi natin masyado pahaba yun ano sa Ismail para yung mga gusto mag-aral, hindi naman matambakan kasi lalo na yung mga nanonood sa social media ay uh, sila po ay mga OFW, mga nagtatrabaho, mga empleyado, wala rin silang oras masyado. So, yung, yung online class natin na ito ay para po sa lahat na gusto mag-aral online sa mga particular lang na subject ang may, may pagkakaloob natin sa kanila. At ang subject natin ngayon ay fiqh. Ito po ay level 1 po. Level 1. Okay, pasok tayo sa Aksa Mulmiya. Pasok tayo sa mga uri ng tubig. Mga uri ng tubig. Ayon sa Ibang mga ulama, ibang mga libro, ang uri ng tubig ay nahati sa dalawa. Ang uri ng tubig ay nahati sa dalawa. Sa ibang mga ulama, sabi nila ang tubig ay hindi dalawa, nahati sa tatlo. So dito, walang problema. Kung hatiin mo ang tubig sa dalawa, walang, walang isyo. Kung hatiin mo ang tubig sa tatlo, wala rin pong isyo. Pero siyempre, bilang dagdag kaalaman, bilang isang, mga, mga, isang nag-aaral, isang nananaliksik ng kaalaman, bilang kami naman ay nagtuturo, so isi-share namin lahat tong dalawang to. Ano ba yung dalawang uri ng tubig ustad na sinabi ng ibang mga ulama? Ano naman yung ibang tatlong uri ng tubig na sinasabi ng ibang mga ulama? So, una, sa ibang mga ulama, sa ibang mga libro, ang sabi nila ang uri ng tubig ay dalawa lang. Maun tahur, tubig na dalisay na nakakalinis, tubig na dalisay na nakakalinis, pangalawang uri ng tubig, maun najis, tubig na marumi. Yung unang uri ng tubig, 'yun yung pwedeng pang-inom. Okay. Sumaun Unang uri ng tubig, maon, tahor. Mal dalisay na nakakalinis na tubig. Yan ang ibig ng tahor. Pangalawa, maon na jis, maruming tubig. Okay. Uh, punta tayo sa, uh, sa, sa, Yan po ay dalawang uri. Ngayon, para sa akin, ang tubig ay nahati sa tatlo. Ang tubig ay nahati sa tatlo. Unang uri ng tubig... Hindi na ba ako marinig? Ustad hindi ako marinig? May nag-comment na hindi daw ako marinig. Okay na? Okay. Uh, unang uri ng ano, unang uri ng tubig, so hahatiin natin ang tubig sa tatlo. sabi ko nga, sa ibang mga ulama, ang tubig ay nahati sa dalawa. Mauntahur, tubig na malinis, na nakakalinis, pwede pang inom, pwede pang luto, pwede pang wudu, ligo. Ang tawag dyan ay mauntahur. Mayroon namang uri ng tubig na maun-najis, maun-najis, maruming tubig hindi siya pwedeng pa kinabangan. Talagang marumi siya. Ngayon, Ano ang alma at al tahur? Huwa alma albaki ala asli khilqatihi allati khalakahu Allah ta'ala alayha. Walam yakhtalit binajasatin fatugayir ta'amahu ta au launahu au rihahu. Ang ma tahur, ama ma'un tahur, ay ang tubig na nanatili sa likas nitong pagkalikha sa kanya na natili sa likas na pagkalika sa kanya. Anong halimbawa? Tubig dagat, tubig lawa, tubig balon. So, nanatili po sa likas na pagkalika sa kanya. At hindi siya nahaluan ng anumang dumi. Na tatlo po yung basihan natin ng Ustad Ismail na ang tubig ay mababago. Pag nagkaroon siya dito, ng isa dito sa tatlo, hindi na siya matatawag na malinis na tubig na pwedeng pangudo, pwedeng pangligo. Una, pag nagkaroon siya ng lasa. Pag ang tubig nagkaroon ng lasa, hindi na siya pwedeng pangudo ha? Ah? Pag nagkaroon ng lasa. Halimbawa, nilagyan mo ng, uh, nilagyan mo, halimbawa yung soft drink, yung Sprite. Yung Sprite, hindi siya pwedeng pangudo kasi may lasa. Yung uh, halimbawa, yung tsaa, hindi siya pwedeng pangudo kasi may lasa. Sabi nga nila, yung tubig ng buko. Pwede ba na pang ang tubig ng buko? Ang tubig ng buko, prutas po yun. Hindi po yan pwedeng pang po yung tubig ng prutas. Okay? So pag nagkaroon ng lasa ang tubig, una, pag nagkaroon ng lasa, hindi sa pwedeng pang Pangalawa, pag nagkaroon ng kulay. Pag nagkaroon ng kulay. Ibig sabihin, ang tubig talaga colorless. Pag ang tubig na yan, nilagyan mo ng kulay, nagkaroon, naging, uh, naging yellow, naging brown, hindi na siya pwedeng pangudo kasi nagkaroon na siya ng kulay. Kahit ang tubig niya ay malinis, pero may kulay na kasi siya, hindi na siya pwedeng pangudo. Aureho, o kaya ay nagkaroon ng amoy. Pag ang tubig na yan, nalagyan ng amoy, bumaho o nagkaroon ng amoy, nahaluan siya at nagkaroon ng amoy, hindi na siya pwedeng pangudo. Dito dagdag kaalaman, paano kung bumaha? Kausta ah, Ismail, paano pag bumaha? Hindi ba ang tubig nagiging brown? Dahil nakukulayan ang kulay ng lupa, ang tubig na ito ay hindi po siya marumi. Bakit? Hindi naman po kulay yan na ikinulay ng tao. Ang tubig lawa na lumakas ang ulan at nagkaroon ng kulay po yung tubig na kulay ng lupa, hindi po ibig sabihin na marumi yon. Kasi ang lupa, malinis po yon. Kung walang tubig, ang pangudo mo ay ang lupa. Kaya ang tubig pag nagbago ang kulay niya dahil sa ulan o dahil o nagbago ang tubig niya dahil sa ulan, naghalo ang lupa at tubig, pwedeng pangudo ang tubig na yan. Wala wala pong issue doon. Okay, so ulitin ko po. Tandaan niyo po, ang nagpapabago sa tubig na hindi na pwedeng pangudo, nagkaroon ng kulay, nagkaroon ng lasa, nagkaroon ng amoy. Yan po ang tanda ng tubig hindi na pwedeng pangudo. Okay. Yan po ang tubig na mauntahor. Sa Ismail, mauntahor. Pangalawang uri ng tubig, mauntahir. Kasi hahati natin ang tubig ngayon sa tatlo. Mauntahir. Ang unang uri ng tubig, mauntahor. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa tubig dagat. Kasi mga sahaba, napatanong sila kung pwede bang pangudo ang tubig dagat. Kasi ang tubig dagat may lasa eh. Ang tubig dagat ay may lasa. Kaya sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Huwa tuhuru ma'uhu. So dito, tuhur daw. Huwa ma'uhu. Ang tubig dagat ay malinis. Kahit na may lasa po ang tubig dagat, kahit lasang asin, pwede po siyang pang pwede po siyang pangligo. may Pati po yung mga namatay na isda sa dagat, mga balyena, mga pating, pati buaya, kasama na po. Halal po. Dahil po sa sinabi na sinabi dito ng propeta sallallahu alaihi sa lahat na nakatira sa tubig dagat na buhay man o namatay, basta walang hindi naman siya nakakalason, may pangil man o wala, halal pong kainin. Ayon po sa hadis na binanggit na ito ng propeta sa na sabi niya, Al-Hilu, may tatuho. Pati ang mga namatay dyan na mga lamang dagat na hayop ay halal po na kainin. Kaya sa naaladali, lahat po ng uh, mga tubig na tabang pasok din po dito. So anong mga halimbawa tulad ng binanggit natin kanina na, na mga tubig na ano? Na pahor, tubig dagat, tubig ulan, tubig balon, tubig lawa. Ang mauntahir, ito po yung tubig na malinis Ustar Ismail. Malinis siya pero hindi siya pwedeng pangudo. Pero ang tawag pa rin sa kanya ay tubig. Pwede siyang pakinabangan. Ito yung pangalawang uri ng tubig, mauntahir. Malinis siya. So at anong halimbawa, nagkaroon lang siya ng kulay, nagkaroon lang siya ng lasa, nagkaroon lang siya ng amoy. Pero yung mga nakahalo sa kanya, na mga nagpabago sa kanyang kalagayan, sa pagiging original niyang uh, pagkalika sa kanya, ay malilinis din po. So, ibig sabihin, ang tawag pa rin sa kanya ay maun, tahir, pwede mong pakinabangan, pero hindi sa pwedeng pangudo, hindi sa pwedeng pangligop. Ang tawag pa rin sa kanya sa pangalawang uri ng tubig, maun, tahir. Pangalawang, uh, pangalawang uri ng tubig, o basahin natin dito. Uh, sabi ng Allah sa Quran, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Nagbaba kami sabi ng Allah mula sa langit ng tubig na dalisay na nakakalinis po. Ito po yung tubig ulan. Ang tubig ulan po ay pwede pong pang wudu. Kasi may mga nagtatanong eh. Sabi nila Ustaz, yung tubig ulan kulay brown. Di ba Ustad Ismail, minsan yung tubig ulan kulay brown. Ang tubig ulan, kahit ano pang kulay niyan, malinis po. Pwede pong pang wudu ang tubig ulan. Kahit ano pa po kulay niyan. So, dito, uh, pangala, pangatlong uri ng tubig, maun, najis. Pero bago natin tatalaki ng maun, najis, ididetali natin ang mga tubig na nabanggit natin. Paano kung halimbawa ang tubig na ito ay nahaluan dahil sa halimbawa sa tagal na nakatambay ang tubig na yan ay uh, medyo nagbago po yung kulay niya. Nakatambay lang kasi siya Minsan na uh, nagkaroon ng ano bang tawag doon kulay green O uh, paano study smile yung mga green na ano ang uh, tawag yung mga parang tumutubo sa tubig na kulay green may mga water lily di ba tapos uh, may mga dahon ng puno ngayon ang tubig na ito nananatili sa kanyang original pero may mga nahulog na mga dahon ng puno nahulugan ng mga kahoy nahulugan ng mga kulay green may mga kinakain ng isda o lamot o yes lumot nagkaroon ng lumot So ang tubig na ito po ay hindi po makakaapekto sa dismail. Hindi po makakaapekto sa tubig. Pwede nyo pa rin pong pangudo. Pwede nyo pa rin pangudo ang tubig na yan kahit na po nakahalo po sa kanya ang mga lumot, mga water lily, mga dahon ng puno, mga kahoy. Basta po malilinis po yung nakahalo sa kanya. Wala pong problema. Hindi po yung matatanggal sa kanyang pagiging dalisay. So, Al-ma'al mutaghayir lahu thalathatu ahwal. Ang mga tubig na nahaluan ng malilinis na mga bagay ay may tatlong kalagayan. Ang tubig na malinis at na nahaluan ng malinis din, ibig sabihin yung tubig malinis talaga, pero nahaluan siya ng malilinis na mga bagay. Nahati po siya sa tatlo. Ang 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 batas niyan. Idah khala talma u at tahur bi shay imin at tahirati lam yatagayir launuhu, wala ta'muhu, walla rihuhu, bahwa bakin ala tahuriyatihi li an alma bakin ala itlakihi. Kapag ang tubig na malinis sustad kapag ang tubig na malinis na yan, nahaluan siya ng malinis din ng mga bagay at hindi po na bago katulad na nabanggit natin kanina, hindi na ang kulay niya, hindi na ang lasa niya, hindi siya nakaroon ng amoy. Ang tubig na yan pwede pa rin pangudo, pwede pa rin pangligo. Kasi ang nakahalo sa kanya ay hindi nakaapekto sa tubig na nagkaroon, hindi siya nagkaroon ng amoy, hindi siya nagkaroon ng lasa, hindi nagkaroon ng, ng kulay. Walang problema doon kasi hindi naman niya binago ang original ng tubig. Pangalawang, uri, pangalawang kalagayan ng tubig na yan, malinis, na nahaluan din ng malinis, alma at pahuro bisheyi minatahirati فغيره تغيرا يخرجه عن اسم الماء فهذا لا يصح التطهر به لأنه انتقل من كونه ila إلى شيء آخر إذ لا يسمى ماء كالشاي والعصير والمرق. Kapag ang tubig na yan, Ustad Ismail, ay nahaluan po ng malinis na bagay, at nabago po ang kanyang kulay, nabago ang kanyang lasa, nagkaroon ng amoy, ay hindi na po siya matatawag na mauntahur. Ang tawag na lang sa kanya ay mauntahir na lang po. Pwede na lang siyang pakinabangan at hindi na siya matatawag talaga na tubig. Hindi na siya matatawag na tubig talaga. Kasi ang tawag na sa kanya, pwede na siyang tsaa, pwede na siyang juice, pwede na siyang sabaw. Hindi na pwedeng pangudo yun. Kailangan mo na itong, papapakinabangan mo pa rin, pero hindi na pwedeng pangudo at pangligo yon. Pero pwede pa kinabangan. Pangatlo, oh, pero malilinis yung nakahalo dun, ha? pero yun lang, hindi natin pwede pangudo. Pangatlo, ang bagay na ito, ang tubig na ito ay nahaluan pa rin siya ng malilinis ng mga bagay. Walakin na hulaya la yukhriz an musamma al-ma' al-ma', alma alladhi khalatahu sabun faghayyara lawnahu أو وقع فيه حمص فغير طعمه أو زعفران فغير رائحته ولكن لا يزال قسم الماء يشمله ففي الطهارة به خلاف بين العلماء والأقرب أنه مطهر Pangatlong kalagayan ng tubig gustad Ismail, nahaluan siya ng tubig, ay ng malinis na bagay. Pero, nabago yung kulay niya. Nabago yung kulay niya, pero nanatili pa rin siya sa kanyang pangalang tubig. Nahaluan siya ng sabon. Yung tubig na ito, nahaluan siya ng sabon. O nahaluan siya ng arena, halimbawa. Tapos, nag, medyo nagkaroon siya ng ano, ng, ng, ng glasa, nahaluan siya ng zafaran. Ang alam ko, zafaran, isang, isang bulaklak to eh, na nabibigyan ng kulay. Nagkaroon siya ng amoy. Yung zafaran kasi mabango yan eh. Wala yung zalo, ismulma, yashmalu. Pero, nanatili pa rin siya sa kanyang colorless. O oh, colorless pa rin siya. Yun lang nagkaroon lang ng amoy, nagkaroon lang siya ng ng uh, ng uh, uh, lasa. Sabi, nagkaroon dito ng opinion ng mga ulama. Nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung ang nakahalo sa kanya ay uh, katulad ng sabon. Halimbawa yung sabon. Pero hindi siya naging bubula na, hindi nabubulan, haluan lang. Nagkaroon ng opinion ng mga ulama dito at ang pinakamalapit daw sa katotohanan, pwedeng pangudo. Pwedeng pangudo ang tubig na ito. Ang mahalaga, hindi siya totally lasang sabon. Hindi siya totally na bago talaga yung ano, nagkaroon lang. Alam mo, yung nagkaroon ng amoy dahil sa, sa halaman na nag, nagbigay ng amoy doon sa tubig na yun. Pag-alhatan, pwede siyang panggudu ayon sa pinakamalapit na pananaw ng mga ulama. Ngayon, pasok tayo sa Alma al-musta'amal al rapil min minal wudu wal ghusal. Okay. Paano yung tubig na ginamit, Ustad? Ginamit ni Mrs. Mupang ligo? Nagamit na yung tubig. Kapag ang tubig na yan ay nagamit at hindi naman nagkaroon ng amoy, hindi nagkaroon ng lasa at kulay, ang tubig na yan ay malinis na nakakalinis. Pwede pa rin siyang panghudo at pangligo yung tubig na pinakinabangan. Kahit sabihin pa natin na pinakinabangan ng hindi muslim. Ang pinakinabangan, kasi sabi ko nga, ang hindi muslim, hindi naman pumarumihan. Opo. Okay. Tungkol naman sa mga ininuman ng mga hayop, darating tayo dyan. Ano naman yung mga tubig ustad na ininuman ng mga hayop may uminom dyan? Pusa may inum, uminom dyan layo, may uminom dyan aso, pwede ba natin gamitin Ustay, yung nainuman na inuman nila? Nisala, sala, abangan niyo po, darating din tayo dyan. Papasok na tayo ngayon sa tubig na marumi. Ang tubig na marumi, alma un najis, walma alladhi khalat najasa, fatagayirat launuhu, ta'muhu, ta au Ang tubig na marumi ay ang tubig na nahaluan ng maruruming mga bagay at nagkaroon siya ng, ng kulay, nagkaroon ng lasa at nagkaroon ng amoy. Yan po yung maruruming mga tubig ang anong hatol sa tubig na to isti'maluhu fi ghayriha maruming tubig hindi talaga pwedeng hindi pwedeng gamitin sa pagudo pagligo at pag-inom, at pagluluto al-ma an-najis ang paglilinis sa maruming tubig ibig sabihin pwede pa lang linisin ang maruming tubig pwedeng malinis ang maruming tubig أن يضاف So dito, mga paraan para malinis po yung marumi. May mga paraan para malinis yung marumi. Anong gagawin mo una? Yung marumi, bubuhusan mo ng maraming tubig para matanggal yung dumi. Ibig sabihin, may tubig na siyang marumi, tapos bubuhusan mo pa ng another na tubig na malinis hanggat sa matanggal yung dumi. Yan ang unang paraan na paglilinis ng maruming tubig. Pangalawa na paglilinis sa tubig na marumi, al-muksu wa murur al zaman fa zalat aw safa an-najasati ath-thalathati murur az-zamani yuhkam bi taharati. So yung una, ni Ismail, kapag ang tubig marumi para hindi masayang, buhusan mo ng tubig na malinis hanggat sa matabunan niya ng na matabunan ng malinis na tubig na to, mawala ng malinis na tubig na ito yung marumi. So ibig sabihin sayang yung malinis, yung marumi, di ba? Kasi itapon mo, total, sabi ng ating mga ulama, na pwede naman pakinabangan. Basta buhusan mo lang ng marami, marumi mo. Ika nga, tabunan mo yung marumi ng malinis para may dagdag yung marumi na yun. Pwede na pong pakinabangan yun. Pangalawa naman, para maging malinis yung tubig, itambay mo lang daw. Panatilihin mo lang dyan, itambay mo lang. Ibig sabihin yung dumi niya, Ustad, bababa. Diba? Bababa yung ano niya, yung dumi niya. So, mananatili yung ano, uh, malinis. Pag uh, pagka nawala na yung dumi niya kasi natambay, natamaan ng araw, o kaya dahil natambay ng matagal, so naging malinis siya, nawala yung kulay niya, nawala yung amoy niya, nawala yung lasa niya, dahil sa pagkatambay ng tubig dito, ang hatol dito ay malinis na rin. Ang hatol dito ay malinis na rin. Pangatlo, Mu'alajatul ma biwasailin tangkiyatil haditha kama yahdusu fi miya'in asfarfis sihi ay وبأي najasa زالت النجاسة والتغير عن الماء عاد لطهوريته Mayroon din Ustad yung stadium, ano yung ginagamit sa pagdadalisay Ano bang tawag nila dyan? Yung dumadaan sa machine Pagka ang tubig na yun na marumi dumaan sa machine di ba? Yung katulad sa Maynila yung mga patubig dyan which is alam natin yung ibang nga mga kanal na eh pero itinadaan nila sa idina, o oh, sinasala sinasala kung dumaan sa machine o dumaan sa makina ang tubig na marumi at naging malinis na siya, so ang tawag na natin sa kanya ay tubig na tahor na po. Pwede na po siyang pangdalisay. Opo. Tathiro miya as-sarfi sihi. Fi asli na haudir tung tunaki miya as-sarfi sihi wa tutimu tangkiyat ma abra marahilin adilatin tadmanu salamatahu wa nadapatahu tamaman. وهذا التغيير so ibig sabihin pagdumaan sa makina mga machine na naglilinis dito alhamdulillah pwede na siyang pakinabangan lidhajaatil waqi'ati fil ma'i ahwalin ang tubig na marumi na nalagyan ng, ng tubig na nalagyan ng marumi ay may tatlong kalagayan Katulad kanina, di ba, sa malinis, may tatlong kalagayan. Sa tubig na marumi, ganun din. May tatlong kalagayan. Ida tuguyiran na jasatu ahada aw safil ma'i al-lawn wa aw al-tu'um aw al-ra'iyat wa hada al-ma' najisun qawlan wahidan sawa kana kathiran aw qalilan unang kalagayan ng tubig na nahaluan ng marumi na nahaluan ng maruming tubig yung tubig na marumi ay o yung tubig na malinis na nahaluan ng marumi na nagpabago sa kanyang kulay, na bago nagkaroon ng kulay, nagkaroon ng amoy, nagkaroon ng lasa, ibig sabihin talagang totally natanggal na po yung pagiging tubig niya, nagkasundo ang mga ulama na talagang hindi na talaga pwedeng gamitin yan. Kunti man o marami, basta na bago po ang tubig. Nagkaroon ng kulay, nagkaroon ng lasa, nagkaroon ng amoy, hindi na talaga pwedeng gamitin yan. Pangalawa, antakaan na dyan sa tufilma el-kathir. Kapag ang tubig Uh, ay eh, kapag ang dumi ay nakahalo sa maraming tubig, may, may maruming bagay pero nahalo sa maraming tubig. Yung tubig malaki. Alibawa, lawa, dagat, na, nahulong. Alibawa, alam natin, Mr. Ismail, yung mga tubig dagat, may mga dumudumi dyan, may mga umiihi dyan. ba diba? yung tubig lawa, may mga dumudumi, mga umiihi. Pero ang tubig marami. Wala tugayiru shay'an min awsafihi wala tu'am, wala lawan, wala raihati, pahadal masubut, tahurun, kawalan wahida. Ibig sabihin dito, Stad, kapag ang tubig marami at nahaluan siya na marurumi, alam natin marumi, tae, ihi. Pero ang tubig na natili pa rin sa kanyang original, dito nagkasundo ang mga ulama na malinis pa rin yan. Sabihin nila, Stad, di ba ang dagat, yung mga tao tumai. Tumai sa dagat, Stad. Yung mga dami na liligo na yun, tumai, umihi, umutot. Ano pang ginawa nila dyan? Nagregla, tinapunan ng mga basura. Kung marami ang tubig, hindi makakapikto yung mga, marurumi na ito, nagkasundo pa rin ang mga ulama na ang tubig na yan malinis pa rin. Kaya ibig sabihin, Ustad, kung sa tubig lawa, eh alam natin may mga dumudumi dyan. Sa tubig dagat, may mga dumudumi dyan, may nagtatapon ng basura. Hanggat nanatili pa rin ang tubig niya na walang kulay, hindi pa rin nabago. Kasi hindi, na, hindi naman mababago ng kain mo yung, ano, yung tubig dagat. Hindi na mababago yung lasa. Mababago ba niya? Nanatili pa rin. Kaya lang, siyempre, makikita mo yung may lumalangoy na dumi may mga ihi pero hindi maapektuhan yung tubig dagat o tubig lawa o maraming tubig sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam mayroong mayroong balon na tinatawag na bi'rul budaa bi'r al budaa ang tawag ko sa, sa sa, balon na ito sa Medina ay bi'rul budaa ang bi'rul budaa ay isang balon na malaki na tinatapunan ng patay na aso regla ng babae subhanallah mga patay na hayop pero imagine mo Ismail sa kabila ng mga maruruming mga bagay na ito na sa balon na ito, pinahintulutan pa rin ng propeta sallallahu alaihi wasallam na magwudu doon. Balon yun. Ang sabi ng ating mga ulama, ang balon na ito ay malaki. Yung mga dumi na nauhulog doon, hindi nakakaapikto doon sa tubig. Ibig sabihin, pag marami ang tubig, kahit mahaluan ang dumi yan, at hindi niya mababago ang Tatlong kalagayan ng tubig na hindi siya nagkaroon ng kulay, hindi nagkaroon ng lasa, hindi nagkaroon ng amoy, mananatili ang tubig malinis. At yan po ay napagkasunduan ng mga ulama. Pangatlo, antakan na sa to filma alqari la tughayru shay'an min usabi fa fi hukbi bayin bayna alulama. Ang tanong naman dito sa Ismail, kapag eh, pangatlong kalagayan, ang tubig na haluan ng marumi, pero ang tubig ay konti lang kabaliktaran ng kanina. Yung malaki, maraming tubig, wala tayong issue doon. Nagkasundo ang mga ulama na pwedeng gamitin. Hindi naman nabago ang anumang bagay sa kanya. Ang problema, ang tubig konti lang. Pag, pag ang tubig konti lang, dito nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. Nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. Kasi hindi naman nagkaroon ng amoy, hindi naman nagkaroon ng lasa, hindi naman nagkaroon ng... Pero nahaluan siya ng maruming bagay, nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Wal akrabu annahu tahurun. Ang sabi ng mga ulama, ang pinakamalapit daw sa katotohanan na malinis pa rin daw ito. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay." Ang tubig ay dalisay na nakakalinis at hindi siya maapektuhan ng anumang bagay. So yan po ang hatol ng ating mga ulama. Fi hadhal hadith dilalatun ala anna al-ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un wa qad azmal ulama ala annahu yunajjisu aw yanjus bit-taghayyur. Fayabqa ma'ada dalika al asli huwa tahara. So ang ang hadis na ito ay nangangahulugan na ang tubig ay malinis at hindi makakaapekto anumang dumi na makakahalo dito. Na nagkasundo ang mga ulama na kapag ang tubig hindi naman nabago ay mananatili sa kanyang original lahaton. So hanggang dyan lang tayo Ustad. Yung ano, importante na na, na, na natin yung mga bagay na dapat nilang malaman sa tubig. At dagdag ko lang dito, Ustad, mayroon ding hadith ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na kanyang sinabi na ilabalag balagal ma'u kullatayni lam yahmil al khabath Pag doon umabot ang tubig ng kullatayn, yung volume ng tubig is kullatayn, at kung hindi ako nagkakamali, ang kullatayn is 160.1 liters. Pag umabot yung tubig ng 160.1 liters, ibig sabihin kahit mahal, mahulugan ka niya ng dumi, tae, o ano, hindi maapektuhan yung tubig. Manalatiling tubig pa rin siyang pwedeng pangudo at pwedeng pangligo at uh, mapapakinabangan natin. Okay. So kung sakali na may mga katanungan, magbubukas tayo ng tanong ng uh, Starry Smiles. Bigyan natin ng may eksim minuto sa ang mga kapatid natin na nanunukod sa online class natin sa subject natin na fear. At abangan po rin nyo insya Allah ang, uh, ang kasunod po na kabanata ng ating talakayin nang sa ganun ay mapalawak namin ang inyong kaalaman kahit sa pamagitan lang po ng online. Barakallahu fikum jami'an. So may tanong, pwede na po mag-comment. Uh, kasi siyempre online class, ang estudyante natin dito, Ustad, yung po mga followers natin at mga nanonood. Kung baga, hindi, hindi lang ito sa classroom na limitado lang po yung nakaka -attend. Ang estudyante natin dito, lahat ng na nanonood ngayon, estudyante natin to. Okay, so sa mga estudyante natin, mga, pa, mga kapatid na mga kalakihan, mga kababayhan, libre ang pag-aaral natin, libre din po ang magtanong. Yung kanina, balikan natin, Ustad. May, may kanina, yung nagliliksura ko, Ustad, para naman, ano, uh, nag, post siya ng tanong, eh. Sabi niya, Ustad, sabi Dato Amir, meron po dito si Dato Amir, sabi niya, Ustad, ayan oh, yan, Ano sabi niya? Pag-ibasa, Ustad. Wait lang, nakamute ka. Wait lang, wait lang. na. Kami, wait, wait, wait lang. Sige na oh. Okay. Uh, naon po yung language na ginabit niya, siya. Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Sabi ng ating kapatid na Dato Amir, uh, Adun bu pa izaku Angin iunggula no isa atau upa maka sinigil din lun mismo so, sa walay eh, uh, lu den sa lamisan. At uh, lamisan ta uh, pinasigil uh, no min birthday. Uh, so paggan o uh, makan ganat uh, ganatlo sa birthday. Ngin gulang ko lang ko, iidog ko or ngin. Ah? Ito ba? Bali, doa man iiza ni Sheikh. Kedua, saka, uh, saka makaiza ko ustaz, about sa 13 uh, month. Uh, uh, katalima, ganat sa mga galwakan, uman December. Niya ba kapag, kapagangay nilan uman uh, Christmas? Anya. Ngin, ihukumanin, Uh, Imam ba Ustaz? Siya sa agamatan agam Islam. Sukran. Okay. Jazakallah okay. khair kay Dato Amir sa kanyang tanong, tanong dito. dito. Ang, tanong Ang tanong niya po ay, ay hinatiran siya ng pagkain sa galing sa birthday sa at birthday nandun at, na po at, sa lamisa. Nakalagay na, nakalagay na, sa, sa, mesa na. Sa, mesa sa, sa mesa niya. niya. Sabi niya, anong, Sabi anong gagawin ko Ustaz? Kakainin, kakainin, kakainin ko ba, ba o itatapon? O itatapon. Usually, ang nag-birthday naman talaga mga hindi-Muslim. So, ang mga... ay, dito po uh, nag-birthday po ang mga ulama, isla, star, at ang well. pinakamalapit sa tama, pwede natin kainin. At nalabangit ito ni Sheikhul Islam Ibn Temi, asakita sa ikita surat al-Mustaqim, mukhalafat ahli jahim sa kanyang, sa kanyang kitab na, na ito, ito nabanggit, nabanggit niya na pwedeng, na pwedeng tanggapin, tanggapin ang mga, mga pagkain galing sa malalaking araw ng mga Hindi Muslim like nice birthday, like mga like piyesta nila, nila, Christmas, Christmas new, year. new Year. Ang iwasan, ang lang, iwasan natin lang natin, natin dito sa mga kinatay nila. Ang mga kinatay lang nila. Pwede nating tanggapin yung mga ipinibigay nila. Ang kinatay lang nila dito ang hindi natin tatanggapin. Si Aisha Galawaan ha, tinanong siya, sabi niya, Ya Aisha, mayroon kami mga pinap mga, mga, mga nagtatrabaho sa, sa amin ng mga majus, mga majus. ang majus sumasamba, mga majus sumasamba sa apoy so pinapadidi, so, pinapadidi na indala na adaran minal majus. minal majus ang adar is ang nagpapadidi, adar is nagpapadidi ng, bata. ng bata so binabayaran, binabayaran nila yon akanu yuhudun la na fi aidihim nagbibigay sila na ng regalo sa, sa amin sa araw ng Eid nila sabi nung nagtanong, sabi niya, ya, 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 nila? Sabi niya, Uh, uh, amma min zaba'i'ihim fala ta'kulu walakin kulu wala, wala, min asyarihim. Yung kinatay nila, nila Ang wala, wala, kinilang wala, kinilang kainin. kainin lang ninyo, yung, yung mga hindi kinatay. kinatay. Alam mo, binigyan so, ka ng cake, binigyan ka ng chocolate, binigyan ka ng pigyan bumbong, walang problema. Yan po yung dalim natin. Yung mga nagsasabi na bawal, nire-respeto natin yung stand. Yung nagsasabi na bawal kainin, nire-respeto natin. Pero tayo po, ay may panindigan din tayo at may katibayan. Pwede pong tanggapin. Kung pwedeng, kung pwedeng tanggapin, tanggapin yung Lustad, mas lalo yung 13th month eh. Kasi yung 13th month, hindi naman kinatay. Kung ano man ang binigay nila mante. sa atin na regalo, yung munos, na may kaugnay sa Christmas, hindi po ibig sabihin mante. na kikipagtulungan tayo mante. sa kanila. Kundi tinatanggap mante. lang natin. Hindi Wala pong problema at wala po ako nakikita mante. na may mali dito. Wala po lang kung inaalay nila ito sa distusyan. Sa tingin, at sigurado ako na hindi naman nila ito Kundi ito'y bilang pagpapasalamat nila. Ito'y bibigay sila ng regalo para sa kailang mga kasabahay. Itang 13th month pay, ay ito'y isang batas lang naman po yan, ang batas ng Pilipinas, para sa mga empleyado ng gobyerno sa, sa araw po ng Christmas. At hindi po ito inaalay. Kaya wala pong problema sa binigay sa iyo na pagkain sa araw ng birthday ng mga non-Muslim at ang 13th month pay, wala po ako nakikita na ito po ay bawal tanggapin. Wallahu a'alam. Alhamdulillah. Uh, maraming salamat po Sheikh sa pagbigay ng paglilinaw sa katanungan ng ating kapatid. So, ngayon dadako tayo Sheikh sa pangalawang katanungan ng ating uh, sister galing po kay Rose uh, Clarito uh, Bustamante, no? Uh, Ayun po sa kanyang katanungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. May tanong po ako Ustaz. For example, ipwala akong imbak na tubig tapos may tubig sa ibang bahay nasa timba pero walang tao, pwede po ba ako kumuha para magwado? Tanggap ba? tanggap ba kung magsas magsala na ako? Ganun yung kanak parang gusto niya ito, ito, hindi niya pag-aari yung tubig. Yes, parang ganun siya. Okay. okay. kung sa tingin, sa tingin, lahat tayong tubig. Ay, ba? Pero kung yan ay may nagmamarap, bawal, bawal mong kunin ang hindi mo pag-aari. Pero ang tanong dito, Stad, halimbawa, sabi na natin, hindi naman tayo sinasabi kay Sister nagnakaw. Pero bigyan na natin ng hatol. Paano kung halimbawa, Ustad, yung tubig na ito ay uh, nakaw, na nakaw halimbawa, hindi kasi naipaalam sa may-ari. Matatanggap ba ang aking sala na ang aking pinangudo ay tubig na ninakaw? Dito po nagkaroon dito ng opinion ang ating mga ulama. Mayroon kasi kaida usuliya, Ustad. Sa kaida usuliya, halin na hi yaktabi fasad alman hi anhu amla. Yung bang ipinagbabawal na nagawa mo, maapektuhan ba niya ang magiging bunga nito? Halimbawa, yung tubig ninakaw, yung bang salan, yung bang ngudo mo, kasi ginamit mo yung tubig, pang ngudo, maapektuhan ba niya yung ngudo mo? Maapektuhan ba niya yung salan mo? Kasi ang ginamit mo, nadaan, para may sagawang isang bagay, is haram. Kaya yung magiging bunga ba niya, ay magiging haram din? So ang pananaw ng karamihan sa mga ulama, hindi niya maapektuhan. Tanggap pa rin ang salan mo. Kaya lang, may kasalanan ka. Kaya lang sa mga ulama ng Hanabila, dito para sa kanila, kung haram yung pinang mo, hindi rin tanggap salan mo. Pero ako po ay isang ayon sa pananaw po ng karamihan, sa ulama, tanggap ang salam mo, pero may kasalanan ka lang. So siguro itong tanong ni sister, maaaring kaibigan niya siguro kapitbahay, ipapaalam mo na lang kasi magkaibigan naman kayo, nasanayan na ninyo, na, di ba, nasanayan na kasi nasa labas naman, di ba, nasa public, hindi naman natin matatawag na nako na yan, hindi na sa public yan, hindi na sa labas, hindi mo na pinasok sa bahay nila. So sabi nga nila, ang, ang, uh, ang mga nakasanayan ay hindi matatawag na nako na yon nakasanayan. Hindi matatawad na, na ako kasi nasanayan na, ninyo sa bawat isa na ano man na mayroon sa labas o limo sa lamesa na nakalagay na pagkain at kumain ka doon ay hindi po yun matatawag na ninako mo. O, kung nakasanayan sa pagitan ninyo. So, nakadepende sa situation to. Okay? Wallahu a'alam. Wait lang, Ustad. Nakamute ka uh -huh. siguro solid uh, pasensya po no uh, at uh, i hope malino yung uh, pagbib uh, nalinawan po no uh, yung ating kapatid sister na sister rose uh, clarito uh, Bustamante mante sa uh, kasagutan ng ating shek ngayon shek dadakot tayo ka sa, Uh, ipinopromote na na nakikinig sa ating kung maalang po kayo sa probinsya na hindi po umabot, umabot nila sa media dyan po dyan special po, si special po Tanaw. sa Mindanao uh, siguro may malalapit sa malalapit sa, malalapis sa malalapis city. city pwede niyo pong pwede pakinggan po pakinggan pwede niyo po pwede po ang ating mabadya, uh, frequency po ng ating radio station na 102.7 XMES Salam Radio. Ibigay niyo po sa mga, mga mata na hindi, hindi, hindi naman po nakikinig sa mga social media para mapakinggan nila ang ating at programa sa oras na ito sa 102.7. Sabihin niyo lang po ay, ay, lola, buksan niyo po yung frequency ng ating 102.7 XMES Salam Radio para makapag-aral din po sila kahit sa pamagitan lang po ng radio. Barakalofikom. Sige, Ustad, tuloy mo. Okay po, pangatlong katanungan ng ating sister mula kay Erashna, no? Uh, Assalamualaikum, Ustaz. Tanong ko lang po, tanong ko lang, pero hindi ito related sa topic. Yan yung ngayon. Ah. Ha? Ustaz, haram po ba yung kita ng, kita ng halimbawa gumagawa ka ng cake? Ah? Gumagawa daw siya ng cake, like birthday cake, pero hindi seasonal. Always, uh, ko, always ka gumagawa kahit walang occasion. Basta't may order, haram po ba? ang kita nun, Ustaz. Ayun po. Uh, okay. Dalawa okay. Uh, po yan. Po yan. Po yan. So, meron, meron, hindi mo alam, alam meron alam mo. alam mo. May gumagawa, May gumagawa ng cake. cake talagang talaga ang gawain, gawa Ustaz, gumagawa na talaga, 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 talaga ng cake noon pa, pa. Cake na talagang okay. ginagawa niya. Pero wala siyang intention na ang cake na ito ay gagamitin sa haram. Okay? Kasi ang al-aslu fil-aprimati, al-ibaha, al-hil wal-ibaha. Ang original na hatol sa mga pagkain in, ay walang pagbabawal. Kahit ano pang gawin mong pagkain hanggat walang dalil na may may bawal diyan ay mananatiling halal yung pagkain na yan. Wal well, aslu fil fil bay' al ibaha ang uli ang original sa pagbibinta ay pagpapahintulot. Ngayon, dahil gumagawa ka ng cake, may nag-order sa iyo. Yung pagbumili sa'yo, sa order ng cake, hindi mo alam na gagawin sa birthday. Wala kang kasalanan doon, Ustad, kasi hindi mo naman alam. Pero kung halimbawa i ano niya, ipa-particular sa iyo, sabi niya na Uh, bro, gusto kong magpagawa ng cake, pakisulat na rin ang birthday. So dito pwede kang tumanggi. Pwede kang tumanggi. Tatanggi po tayo sa, sa paggawa ng pagkain na ito kasi alam natin nagagamitin niya sa ipinagbabawal. So dahil dito, tatanggihan natin. Okay, hindi porkit nagbibinta ka lang ay uh, bibintahan mo na sila sa kalagayan ito. So tatanggi tayo na gumawa at sabihin natin, pasensya na po kayo, hindi po kami, gumagawa kami ng cake pero hindi po para sa birthday na susulatan natin natin ng ng birthday. So kapag nagbinta po kayo ng ganun, magkakasala po kayo at magiging haram po yung kita mo. Opo. So ibig sabihin, anumang paninda natin na halal at ito ay magagamit sa haram. Halimbawa, sa panahon ng gera, nagbibinta ka ng sabihin natin na o nagbibinta, alam mo, sa panahon ng maraming umiinom ng alak. So nagbibinta ka ng grapes. Nagbibinta ka ng grapes. So yung grapes, hindi haram yung grapes. Pero sa time na yan, yung grapes ginagawang alak. At ang bumili, ang bumili sa'yo, gagamitin niya sa alak, Ustad. Sabi niya, mag-order ako sa'yo ng isang daang kilo kasi gagawa ko ng alak. Dahil alam mo, nagagamitin niya sa alak, Ustad. Hindi dahil haram yung grips. Pero dahil alam mo, nagagamitin niya sa alak, dito bawal mong pagbintahan. Bawal mong pagbintahan. Kasi pag binagbintahan mo siya ng grapes, nag-alam mo, gagamitin niya sa alak, eh magkakasala ka. Magiging haram yung kita mo. Oo. Wallahu a'alam. So, po sa kalagayan pag hindi mo alam wala kang kasalanan pag alam mo tanggihan niyo po wallahu alam okay wallahu well, alam Uh, bago tayo magpapatuloy, Chef, eh. katanungan lamang po, no? Uh, ilan po ba ang i-cater natin na uh, mga katanungan since marami sa atin? Sige, uh, ganito na lang, Ustad. Uh, uh, Bigyan mga ano na lang. Ano na lang. magbigyan na lang, uh, uh na lang ko ng 7 minutes. minutes. So, pagdating, so, pagdating ng ano, 10 10, 10, 11, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Pagdating, uh, pagdating ng alas 4 po dyan is tapos na po yung usap natin. Tatanggap, tatanggap. Alhamdulillah. 7 minutes na lang natitira. Sige, 7 minutes na natitira. Okay, continue, Chef. follow-up question ito ng ng ating kapatid, no? Same question doon sa naunang nagtanong. salamat alaikum, Ustaz. Kung Muslim ang nag-birthday, Ustaz, pwede bang kainin ng Muslim ang pagkain na nabigay na niya, na oh, oh, okay. niya? Okay. Dito, okay. dito okay. ang dito, problema pag dito, kung kung Muslim ang na, nag-birthday. Na, pag Muslim ang nag-birthday, Ustaz, hindi po natin pwedeng tanggapin. Bakit ganun, Ustaz? Sabi nila, bakit ganun? Pag Christian ang nag-birthday, pwede natin tanggapin. Pag Muslim, Muslim na, hindi na, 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 natin, pwede na, natin pwede na, na, pwedeng tanggapin. Magkaiba yun. Kasi ang Christian, pwede natin tanggapin kasi may dalil may dalil eh. E yung sa born Muslim, walang dalil na pwede nating tanggapin yung ginagawa niyang bidaa. Ah, ang Muslim na kapatid natin, gumagawa siya ng bidaa. Ah, kapatid mo yan eh. So ah, dapat turuan mo siya, tanggihan mo. Tanggihan mo yung kanyang binibigay. Opo, at huwag natin kakainin yung birthday na ginawa niya para maturuan natin siya ng aral. Yan po ang pagkakaiba sa, sa pakikitungo natin sa Muslim at non-Muslim. Pagka non-Muslim ang magbibigay, sabihin natin na pasinsya na po, hindi po wala wala po tayong birthday sa Islam. Hindi mo na pwedeng sabihin sa Christian yun, pasensya na po. Wala po tayong birthday kasi magkaiba kayo religion eh. Sa kanila pinahintulutan yun, kaya iba yung pagkik pagkikitungo natin sa kanila at pagkikitungo natin sa kapatid natin Muslim. Magkaiba dapat yun. Kaya bawal natin tanggapin ang pagkain na galing sa Muslim na nag-birthday. Mga kapatid naman, mga burbang sa Moro ba't kayo nag-birthday? Ba't kayo nag-birthday? Ano yung nakikisali kayo? Nakikisali nakikiuso kayo sa mga non-Muslim, dapat nga tayo ang tayo yung uh, ginag sinusunod nila, tayo yung ginagaya nila, hindi tayo yung gumagaya sa kanila. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." At ang sino man ang gayahin niya, yung mga special na mga gawain ng mga hindi Muslim, kabilang ka sa kanila. Subhanallah. So sana mga kapatid, dapat mangibabaw ang Islam sa atin. Huwag naman tayo yung umuuso sa uso nila. Wallahu a'lam. May five minutes na lang tayo, Star. Five minutes. Okay. Uh, continue tayo siya. Uh, sige po. Sige sige po. Okay. Uh, another katanungan mula kay Princess uh, Ranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asko lang po, saan or kanino pa, uh, pwede ibigay ang zakat? Ang zakat, ang zakat po, uh, meron pong nabanggit na walo. Sura to tauba. Walo po yung bibigyan. Kahit saan po sa kanila, pwede mong ibigay. Sa, basta sa Muslim po. Sa mahirap, Muslim, mahir- yung, minsan kumakain ng tatlong business isang araw, minsan hindi sapat yung kinakain nila, o pwede mo rin ibigay halimbawa sa mga nabangkrap ng utang. Halimbawa, may mga tao humihingi ng tulong kasi dati mayaman, ngayon nangihingi na ng tulong pang bayad, so pwede natin tulungan at magbigay ng saka sa kanila. Pwede rin sabihin ng ating mga ulamang ustad, magbigay ng saka sa lalaki na gusto mag-asawa na walang pangdori. Opo. Pwede, natin tulo- pwede tayo magbigay ng zaka sa lalaki na gusto mag-asawa ang nabanggit ng ating mga walama, pwede magbigay ng zaka para sa kanya. Pwede rin magbigay ng zaka sa mga estudyante na gusto mag-aral na walang pambayad sa school. Pwede tayong magbigay ng zaka sa kanila. Pwede tayong magbigay ng zaka sa mga balik Islam na pinagtabuyan ng kanilang pamilya at wala na silang matuluyan dahil na pinagtabuyan dahil sila ay miskin, pwede tayong magbigay ng zaka sa kanila. Pwede tayong magbigay ng zaka sa mga taong naglalakbay na Muslim at naputulan ng baon naputulan sila ng baon hindi hirap na sila makabalik sa lugar nila pwede tayong magbigay niyan sa kanila pangkalahatan kapitbahay mo man, kamag-anak mo man basta wag lang nanay mo wag lang sa tatay mo wag lang sa nanay mo wag lang sa tatay mo wag lang sa anak mo wag lang doon ibigay ang zakat pwede mong ibigay ito sa kapatid mo, sa tito mo, sa pamangkin mo, sa pinsan mo, sa kapitbahay mo muslim na mahirap, pwede niyo pong ibigay sa kanila ang zakat nyo. Wallahu alam. Wallahu uh, alam. okay, Sheikh Uh, mga, katanungan naman muli mula kay Akh Zuharto Datua Pasagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Tanong lang po kung may ko empleyado po. Ako tapos may wedding invitation po galing sa kanya. Pwede po ba mag-attend doon? Sukran po. Ah, so ang gusto, na na, gusto, na, gusto natin sa uh... Gusto nating kita dito. Ano ba yung wedding, wedding na gusto niya? Wedding ng Muslim o non-Muslim? Siguro baka kung Muslim, kung Muslim, kung Muslim, Muslim, Muslim. Muslim, Muslim, walang problema, umatin tayo. Basta walang mga pagbabawal na gagawin doon. Pag non-Muslim, pwede rin tayong umatin. Pag non-Muslim, basta walang mga pagbabawal. Pero kung alam natin na gagawin ng kasal sa simbahan, may mga free mixing, haluang babae at lalaki, may mga musika, may mga sayawan, dito, study, hindi tayo pwede umatin. Kahit na Muslim pa yung kakasal, kung may din, may mga kulintang, may mga concert, may mga dayunday, hindi tayo pwede umatin doon. Pero kung wala ta wala walang pagbabawal sa dadaluhan mo, pwede kang umattend. Walang pagbabawal sa atinan mo, mapamuslim man o hindi muslim, pwede kang umattend. Wallahu alam. Nakamute ka, Ustad. Nakamute. Wait. Okay, 2 minutes na lang po see. ang titira sa ating oras, Chef. Okay, may 2 minutes okay, na lang. May talang, two minutes na lang, minutes. minutes. Oh, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh po, Ustaz. Tanong ko po kung itong January to December po ay pwede po bang mag ng fasting every Monday to Thursday po, Ustaz okay Okay, walang kumisala po, Ustaz Wabarakatuh. Ang suna po ng fasting, fasting ng, ng sa Monday at Thursday Monday wala pong particular na buwan. Buwan-buwan po yan. Maliban lang po sa buwan ng Ramadan. Kasi ang Ramadan, buong buwan kasi fasting yun. Ang fasting po ng Sunda na, na every Monday, every Thursday, weekly yan, you know, Ustad. Weekly. Wala pong particular na, na buwan yan. Kahit December, January, kahit anong buwan, sunda po na mag-fasting ka sa araw na yan. Dahil yan po ang mga fasting po na ginagawa po ng propeta, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam at binubuksan dito ng Allah ang pintuan ng paraiso at pinapatawa ang kasalanan ng lahat ng kasalanan maliban sa pagtatambal sa Allah at uh, hindi tinataas ng Allah ang mabuting gawa natin dito kung mayroon kang kapatid na hindi mo kasundo kaya dapat lagi tayong magpatawaran para 'yung mabubuting gawa natin ay maire-report po sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya pangkalahatan every monday every thursday walang particular na buwan maliban sa Ramadan ay soon na po ang pagfa-fasting wallahu alam Alhamdulillah maraming salamat po Sheikh sa pagbibigay Linaw sa okay so, okay, so last na, na question na yun. Tapos tayo. Last question na question na lamang po, no? Ang ating uh, babahagi sa araw nito. Uh, mula kay Saleh Pinoti Gandungan. Salam, kapit... Ustaz, kapitbahin na namin, natin, non-Muslim na matay, pwede ba tayo na, na Muslim magbigay ng sadaka? Okay. okay. Pangkalahatan na pagbibigay, pagbibigay po ng sadaka, sadaka pagbibigay po sa zakah. Ang zakah po, ang hindi natin po, pwedeng ibigay sa hindi-muslim. Maliban lang sa nabanggit ng ilan, na, ng mal, mga ulama, pwedeng bigyan ng zakah ang sa muslim Ang pwede lang bigyan pwede ng zakah sa nan muslim yung malapit na sa Islam. Malapit na siyang mag-muslim, pwede natin bigyan ng zakah yun. Yung non-muslim na naninira sa atin, pinagtatabuyan tayo, pinagpapapatay tayo, meron siyang posisyon, bigyan natin ng zakah para itigil niya yun. Pero pangkalahatan, yung non-Muslim, hindi pwedeng bigyan ng zakah. Pero pag sadaka, ang sadaka kasi wala pong particular na limit yan. Piso, dos, tres, mukha, ano, kahit ano pa. Pwede natin ibigay ito mapamuslim man o hindi muslim, namatay man o hindi namatay. Pwede kang magbigay ng tulong at meron kang gantimpala pala sa ibibigay mo na sadaka. Wallahu alam. Wallahu alam. So ayun po po Ako ay siguro siguro na magpaalam sa Muna na magpaalam. So, inuulit ko po, abangan niyo po tayo palagi dahil ako po ay mag-uulong-ter po na magtulong po ng online class ng fiqh at sa tawhid. Fiqh at sa tawhid po dito po sa page natin na to Paki-support na lang po kasi libre naman po 'yung pag-aaral. Pa-support na lang po ng ating page na 'to. Paki-share na lang po. 'Yun lang naman po ang maitutulong niyo. Magtulungan na lang tayo sa paggawa ng kabutihan. At sa mga kamag-anak ninyo na nakikinig po ng radyo, na hindi pa po sila nag-i-internet, ipromote nyo lang po ang ating stasyon ng radyo na to na 102.7 DXAA Salam Radio. So hanggang dito na lamang, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating uh, programang ito. Wallahu a'alam, wa uh, sallallahu nabi Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, okay po, maraming salamat po ya Sheikh, sa uh, pagbigay no ng mga paglilinaw sa mga katanungan ng ating kapatiran sa pananampalatayang Islam. Ayun po, siguro hanggang dito na lamang din po, no? At tayo rin po ay magpapaalam na rin uh, sa ating uh, programa, o sa ating online class, class na kasama ang ating buting Sheikh uh, Abdul Rashid Angeles. Hanggang dito na lamang po Maraming salamat sa panunood at uh, noi uh, papatuloy pa rin po itong uh, inyong pagsubaybay pagsubaybay uh, sa ating uh, programa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.